iti ang mga balita sunod managturong pa na kami na pobre. Sunod kaunaan no may mga kaster kada kami dito barangay na adyaman kami noon may nakitain si estado ti barangay na kaya nakita na si Rigat ipanagbiag si tao dito. Tatawid na tayo ng ilog. Sakay-sakay natin itong 6x6 dito sa Barangay Pianza. Sabi ni Kagawad Dumenden, meron daw tatlong 6x6 dito sa kanilang barangay. So, tara, exciting to. Magandang araw po sa ating lahat. Naririto po tayo ngayon sa Barangay Pianza, bayan po ng San Nicolas. Isa po ito sa pinakamalayong barangay ng ating lalawigan ng Pangasinan. Biro niyo po, bago kayo makarating dito ay tatawid pa po tayo sa dalawang ilog. Kaya excited po ako na makapunta dito at bisitahin, kumustahin ang atin po mga kababayan dito po sa Barangay Pianza. Excited na po kami dahil first time pa namin siyang makita. Siyempre dito sa liblib na lugar, kaya kami masaya. Nakakita kami ng kandidato para sa gobernador at probinsya na nakarating dito sa aming Barangay Pianza kung napakalayong lugar po. Excited po kami para makilala namin po siya. Excited na po sir, para makita naman niya yung bayan namin sir, barangay namin. Excited kami makita si Monmon. Alam namin naman na siya ang tinubuto namin. Isang importante na lang po yung importante na dinesa na ng atong leader padanon na apon niya sa barangay ang kasinan 1,333 barangays. Then i-delay na 831 barangay apon na kapanabon. So naririto na po tayo sa Pianza at nakausap na rin po natin at nakasalamuhan, nakasama ang ating mga kababayan dito. Alam niyo po ba, napakasimple ng pamumuhay nila. Pero marami ako nakitang mga magagandang bagay dito. Unang-una, yung mga pananim nila, naku, napakagaganda at napakalulusog po ng mga palay dito. Maganda yata ang kanilang patubig. Maganda ang bundok dito. At ang pinaka-importante po, ang mga tao po dito sa Barangay Pianza, ang ating mga kababayan, ay masiyahin po sila. Napakasimple. Yun po ang aking na-appreciate. Dito niyo po,
nagpunta po ako dito, marami po sa kanila, galing pa sa malayong lugar na kailangan po silang maglakad ng mahigit 1 oras upang makarating lang po dito sa aming meeting place. So, nakakatuwa po, napakagandang experience. Masaya kami kasi may naibigay siya na kahit na konting tulong. Malaki na yon para sa amin. Siya lang ang kandidatong gobernador na nakarating dito. Masaya kami na taga rito na nakita namin. Magpapasalamat po kami dahil na-bisita po niya ang aming liblib na lugar. At parang napakabait po niya yung sermon ng dito. Very happy ako. Yan lang ang service mo na pumunta dito sa amin. Talagang mabait. Nagpapasalamat kami kay Sir Monmon Gico kahit liblib dito sa lugar namin, pinuntahan kami. Nagpapasalamat kami at binigyan na kami ng tulong. Nangangalang ako, naligayahan ko ang makapunta sa magagandang mga lugar ng ating sa Pangasinan. Salamat, Barangay Piazza. Kaya kahit gaano po kalayo ang isang lugar, ako po ay willing na magsakripisyo, mapuntahan ko lang ang bawat sulok, bawat lugar ng ating lalawigan ng Pangasinan. Muli, ako si Ramon Gico III. Ito na ang tamang panahon, kaya lipad na po tayo. Lipad, Agila.